Si isang kuto kapwasakit at nung Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat makapagimam na su Abu Bakar. Kaya sa ipatan nila pinariya na may mga kanina ang mag-end ng kuto kang ganatin yan sang kuto mga umat yan, mga bulay pa yan. Miyagrag-rag na sumiyong kiran sa masjid. At titimo niyan sa mga ansar at sa mga muhajirin. Nagyang kuto kalilimudiran na tungan niya lumalang din sa mga pusiran. Asos sa balikiran na pagpamakatada na ang kuto mga luwa o mga matayan. Tuminin din sa Nabi sallallahu alaihi wasallam mag-inyan siya na panginsaratan. Pagpa magamanatan niya siran kung gulaulaan yan, kuoyan o kaganatin niya. Ayak-ayak ka rin yan natigyan. Asa man na yan, nakyasi patangkol na ginawa ko. So, mag-andun sa kapang gaganatatanong na pangis-angkos ka na. Sa wad nagtigyan naman na ang kambubay na nakandrakano sa tamo sa anta at tiro ang tagalabok nagtiroan yan paanakan ng kabayani kapangali sa umubod ng matay ako tigil at naligan nagtahan aha o sa nakawra anang dayo tiro dito bagay din na siya kini auka sa Ibn Mihsan na tuminin dito siya tigil na hay Rasulullah nasakna nagtigin tuna ay babaydan na karaka, babaydan na kanraka. Nagtigin na, yung kayo ni katawan na may kaysan at na maydan na makapag-ubay ta, na liyambit ka nakatigin so kuda ka, nadang kamagdam, nas iminisuwat sa likuda kan subalas ka. Nasusto, nakalian ganatang kami kanaliyakan na kahit prela o liyakan sa kamang kulang. Nagtigin! Ahay Bilal, nakuha ka sumadasakan walay Fatma. Kaanak kong kabadasyan, tigil naman ay okas sa Ibn Mihsan. Nalumin yung su Bilal, autunin na liman yan, abot mga tatata kasulo yan, sa tigil na pumuli na kisya. Ang dumanay na rin kakrawin yan, lumambit ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, alipan mapipiyad na wala. Agit na rin ako makapagmanatigyan. Asugo ko Rasulullah, naando ko na sumadas sa kuda yan. Tingpat maangkay no kabad na semua niyan. Tingin na di. Adun ko na kaya badasan yan na suupan yan si bapa ka. Miya kang dok supat matli na uguan yan siya ma. Di makaaragan na adun panariya ka to na tao pamanak karawan yan madas. Nagtigyan na bukan nakarakan nakasusog na ko niyan. Doanan ta. Sa kagiya, kami bugay niyan. Kaya kaya ako kasa. Kinahi Rasulullah. Na ayaw man nariyan gina, kailang biting karakan na matatago makaanda ko sa bangkala, kamaririwarak. Nami ang atin visuali at tataban. Tingnan na ayaw kasa na sa kanakya, tingnan lang biting ka. Na uya kailang biting niya na kanamya kaysa na sa kanakya, tingnan na makamagatos. Tuminin bigso mga sahaba na lagi dito, siya pong ginaw sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asakan din pagkilan dito. Nagtingin. Para magaan na, bangga ka man sa bangkala. Kalamit ka natin sa kasalikod. Namiyang din sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa bangkala. Namiyang tantang din gumuro kang kutwa matitimo ang mga ansar at mga muhajirin. Nalumiyak ka din suuka sa inikulat yan alimanyan nakakatanin sumada sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayan yan kaya pakaway namin ipalang tigyan na diyang kutabadas na giya kasyan sunabi ang mga ngandamang po sa bangkal alina nititingan po sa mga ngarap sa tigyan na ang taitawa kurayan niya na makasakit po Nabi sallallahu alaihi wasallam ay abot tigyan na kiyang kudaw na ako si na asar mo amis ko tigyan naman ay salawas kasi kulawasakan kakagimiyatan kadang pinantak nga bigat tigyan kaya sipatan na misha na mapiyakon kinatang kaming ka na asar miyatan kada miniruwad ka tigyan salawasakan si kulawasakan. Mana niyan na minisaburo ng kuta-burok sang kuta babae irang po Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana niyan na miya kaysa na su Abu Bakar na mamutay sula na kaduloy na tuturugin su Nabi sallallahu alaihi wasallam na inilay niyan sula na dinilan niya na su Nabi tuturugin na miya teruyan awallah kamat taid sunabi sulan kas Nabi sallallahu alaihi wasallam na daabi adan kuluniya banyan lagi sa buntan da lagi diyan
Wajen lagi. Taman sa ayam niya, pero Abu Bakar ng ayam mo, pero ba enakan ko dunia? Natalo. Pag nilunatigan, hay Rasulallah, nasa kapapili, ako kumuntal ka. Naisnes nagpupusukan sa babaya ka na ka. Ay kadua na sulangan, upati mo tanong ka na kanila kung gusto na kanisapan tagal ka. Ay ikatalo, kababaya na kami, na niya pangaramang kaswata akan aso isa, mimbuli ako panuwang ka. Ginan sa babaya mga sahabat, si Nabi, nasa ikukipo sa mga sahabi na adna ini bubota, abito sa mga tabiin. Laad na katong kiran ang tibig kangiran ko Rasulullah na piyunaw na matibirong di panguyan sa babae Iran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tikiran. Awon ni apa sari utami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suginan, madaklang kaiyat tumagusay tanong si Ina, yung maaging kay oras tanong na, yan, na umanay sa nakinalan. Kapag kabugiran yan, suko yung pagkairang agusupad na yan. Kapag pakarani tanong sa manasi kung mga kuburtan ka. Doon limang pa kayo. Aka na ba iniliban? Nasi kung niya kapipiraragun na adin ang mga bulayo katanong. Pwede tanong kung ito si na iman to lagi tanong sila na pagpinilan. Kami yung nasirang sampung pamariga lupa. Na ada namang bumas sa ako timu-timu tanong si na adin na ketendu tanong kung mga padatanong alit tanong si ini tundar pa kami yung nasang kadar pa ang balingan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.